Sa nakalipas na dalawang araw, ibinuhos ni Arian ang lahat ng kanyang atensyon sa mga plano sa disenyo. Dahil gusto ng grupong Monroe na ipakita ang huling draft at ang data nito para makapaghanda sa huling pagpupulong. Nakalimutan pa niyang matulog at kumain dahil halos gabi-gabi siyang nagpupuyat. Sa loob ng maikling panahon, siya ay ganap na napagod, ngunit ang kumpiyansa sa kanyang mga mata ay naging matatag pakiramdam ni Aryan ay tiyak na magniningning ang kanyang disenyo sa pagkakataong ito ng huling pulong. Alauna na ng madaling araw nang lumabas si Aryan sa office building ng Colton. Hindi na siya nagulat nang makitang nakaparada sa labas ang itim na Ferrari ni Lance. Pagkatapos, lumabas si Simon sa driver's seat at naglakad hanggang sa likod para pagbuksan siya ng pinto. Ma'am Aryan, please get inside the car. Hinihintay ka na ni Sir sa loob. Sa nakalipas na tatlong gabi, gaano man kahaba ang oras niya sa trabaho, palaging naghihintay silang sa kanyang paglabas. Nang sandaling iyon, ay agad na pumasok si Arian sa sasakyan. Katulad ng dati, hindi nag-uusap ang dalawa kapag umuwi sila ng bahay. Dume Dumediretso agad si Arian sa kanyang silid at si Lance naman ay diretsong pumapasok sa kanyang study room. Nang makita sila ni Yula na magkasabay umuwi, tinanong nito kung nakipag-ayos na ba sila sa kanya. Makipag-ayos? Actually, hindi nga niya alam kung bakit ito ginagawa ni Lance. Habang nakababa ang tingin, tahimik na pinakalma ni Aryan ang sarili. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Bukas na ang crucial ng laban. Kinabukasan, dumating si Aryan sa kumpanya ng maaga at tiningnan ang mga plano ng disenyo na inilak niya sa isang drawer kagabi. Sa kabutihang palad, walang nangyaring mali. Muli niyang kinalkula ang data upang matiyak na walang pagkakamali bago ilunsad ang mga plano sa disenyo. Hindi nagtagal, dumating si Venus at ipinaalam na hinahanap siya ng direktor. Kaya naman, inilak niya muli ang mga plano sa drawer bago tumungo sa opisina ng direktor. Pagdating ng tanghali, halos lahat ng empleyado ay nagtutungo sa cafeteria para mananghalian. Ngunit biglang sumulpot si Lara sa office desk ni Arian na may hawak na rolyo ng papel. Kinuha niya ang isang susi at binuksan ang drawer ni Arian bago pinagpalit ang dalawang design plan. Mabilis niyang inilak ang drawer habang puno ng puot ang kanyang mga mata. Let's see how you make your report this evening, Arian. If you aren't able to win the project, you better be ready na tanggalin ka ni Lance. Pagkatapos noon, nilinis niya ang lahat at nagmamadaling umalis. Nang sumapit ang alas 4 ng hapon, dinala ni Arian ang kanyang draft ng disenyo nang mas maaga sa Monroe Corp. Sa pagkakataong iyon, pinayagan siya ng direktor na pumili ng isang assistant para makasama niya. Kaya pinili niya si Venus. Sa loob, nakasalubong nila si Natalie at ang kasama nito. Magalang na bumati si Arian sa mga ito habang hinihintay na bumaba si na Henry at Larry. Sa kritikal na sandaling iyon, walang nangahas na magsalita dahil marahil medyo kinakabahan ang bawat isa. Nakita pa ni Arian na kumunot ang noon ng kasama ni Natalie habang hawak ang design draft nila, na para bang may ibig itong ipahiwatig. Paminsan-minsan, ay bumubulong si Natali sa kasama nito dahil baka sa mukha nito ang pag-aatubili at tahimik na tumango ang kasama nito sa huli. For some reason, may kakaibang naramdaman si Arian ng sandaling iyon. Hindi nagtagal at bumaba na sina Henry at Larry para salubungin sila. Pagkababa ni Henry ay agad na nagningning ang mga mata nito nang makita si Arian. Pagkatapos ay naglakad silang dalawa ni Larry palapit sa kanila at malumanay na sinabing, Miss Laude and Miss Sue, both of you must be ready, right? Tumango naman si Aryan na Arian at Natalie. Nang makita si Arian, ay agad na lumambot ang ngiti ni Henry. Hindi nagtagal, ang lahat ay tumungo sa 48th floor. Sa kwarto, nadat na nila na nakaupo na si Yael kasama ang iba pang mga managers mula sa iba't ibang departamento. Pagkapasok na pagkapasok nilang apat sa kwarto, ay dali-dali silang umupo sa kanilang mga upuan. Upang maging patas ang bawat kumpanya, ay kailangan gumawa ng mga palabunutan upang magpasya kung sino ang unang magsisimula sa pagtatanghal. Nang sandaling natanggap ni Natalie ang unang pagpili, biglang lumawak ang ngiti sa kanyang mukha. Sa hindi malamang dahilan, ang ngiti ni Natalie ay lubhang maliwanag at ito ay nagparamdam kay Arian ng kaunting pagkabalisa sa kanyang puso. May gumugulo sa kanyang isipan, ngunit hindi niya matukoy kung ano ito. Gayunpaman, habang inilalatag ng grupong Su ang kanilang mga plano sa disenyo sa ilalim ng mga ilaw, napagtanto niya kaagad kung ano ang nangyari. Saglit na namutla ang mukha ni Arian. Matapos mailatag ang mga design plan, Halos isang metro ang haba nito at kitang kita ng lahat sa paligid ng mesa ang bawat pulgada ng drawing. Ang mga nilalaman ng plano ng disenyo ay eksaktong kapareho ng kay Arian. Hindi. Teka, ang plano ng disenyo na iyon ay halo sa akin. na ko pa ito ng personal kaninang umaga. Hindi rin nakaligtas kay Arian ang mga pamilyar na maliliit na gusot at hindi mabilang na maliliit na detalye na binago niya. Ang drawing na ito ay kaparehong kapareho ng sa kanya. Habang hawak ang design plan sa kanyang mga kamay, nagsimula na rin mamutla ang kanyang mga daliri. Kung akin ang design draft na iyon, ibig sabihin, ang papel na nasa kamay ko ay isang. Arian, ano ito? Nag-aalala lang sabi ni Venus na nasa tabi niya. Nang makita ni Venus ang kanyang maputlang mukha Inakala ni Venus na naramdaman ni Arian na ang mga disenyo ng grupo ng Sue ay mas maganda kaysa kanila. Kaya agad niyang inaliw si Arian. Don't worry. Since nandito na tayo, let's show everyone how good your design is. I trust you. Nanlamig ang buong katawa ni Arian dahil hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Agad niyang sinulyapan si Natalie na nakaupo sa tapat niya. Sa pagkakataong iyon, Napuno ng pang-aalipusta ang mga mata ni Natalie. The moment she met Arian's gaze, she slowly revealed a smirk before she coldly powdered her lips. Hindi posible para kay Natalie na ipagpalit ang mga plano sa disenyo nang hindi ko nalalaman ang tungkol dito dahil hindi ko ito iniwan sa aking paningin. Isa pa, sinuri ko pa ang mga plano kaninang umaga. Ang tanging oras na nawala ito sa aking paningin ay... Tanghali nang umalis ako sa aking working area. Sino ang gumawa nito? Sino ang kumuha ng design plan ko para ibigay sa grupo ng Sue? Mabilis na lumitaw ang isang imahe sa kanyang isip. Pagkatapos, huminga siya ng malalim. Sa wakas ay napigilan niya ang galit sa loob niya. Lara, ang lakas ng loob mo. Sa hindi kalayuan, sinulyapan siya ni Yael. At parang napansin itong may mali sa ekspresyon niya, kaya bahagyang kumunot ang noon nito. sinundan nila rin ang tingin kung saan nakatingin si Yael at napansin din niya ang pagkulimlim ng mukha ni Arian. Kaya napabulong siya, kailangan ko bang tanungin si Miss Laude kung ano ang problema? Hindi, binawi ni Yael ang mga mata niya at marahang tinapik ang desk gamit ang deliri sa kanang kamay para i-redirect ang atensyon ni Larry sa mga disenyo ng grupo ng Su. Kadalasan, trabaho ni Natalie na ipakita ang mga disenyo ng grupong Su. Ngunit sa pagkakataong ito, ang taga-disenyo na kasama nito ang personal na nagpaliwanag ng mga disenyo. Matapos pag-isipang mabuti ang mga disenyo, hindi maipaliwanag na kumunot ang noon ni Yael. Tamang-tama ang paliwanag ng kasama ni Natalie ito ay may malalim na pangunawa sa mga disenyo. Kaya naipaliwanag niya ang bawat detalye ng malinaw. Mayroong ilang maliliit na pagkakamali sa data, ngunit hindi ito malaking bagay. Pagkatapos ng palakpakan, oras na para ipakita ng grupo ng Colton ang kanilang ulat. Samantala, nabalot ng pawis ang mga palad ni Arian. Kung aalis siya ngayon, personal na lang niyang aasikasuhin ang project sa Monroe ayaw niyang ma -fring. Ngunit kung magpapatuloy siya at ihaharap ang mga plano na hawak niya ngayon, mapapahiya lamang siya. Habang nalalagay siya sa mahirap na sitwasyon, iba't ibang emosyon ang nag-flash sa kanyang mukha. Nang sandaling iyon, ang lahat ay nagpakita ng paghanga kung gaano ka-perpekto ang disenyo ng grupo ng Su. Ngunit nang sandaling napansin nila, ang hindi gumagalaw na si Aryan nagsimula ang mga ito na mag-usap sa tahimik na boses. Sa kabilang banda, narinig ang nag-aalalang boses ni Natalie. Arian, ano na? May sakit ka ba? Kailangan mo bang magpahinga sandali bago ituloy ang presentation mo? Hindi. Malamig ang mukha ni Arian habang tumatayo sa upuan at tumungo sa unahan. Arian, ang mga plano ng designs nang makita ni Venus na inihagis ni Arian ang plano ng disenyo natigilan siya sa pagtataka sa halip lumingon si Arian kay Rika na kagrupo ni Natalie Rika Do you mind if I use your design plans Sa sobrang diin niya sa salitang your bahagyang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Rika ngunit hindi nagtagal kalmado itong umiti at casual na kumilos Kung gusto mo ang aming plano sa disenyo maaari mo itong gamitin ayon sa gusto mo. Pagkatapos noon ay mahinahon itong umupo sa tabi ni Natalie. Gayon pa man, mahigpit na ikinuyom ni Arian ang magkabilang kamao sa magkabilang gilid. Ito ang pinakanakakahiyang pagtatanghal na kailangan niyang gawin mula nang magsimula siyang magtrabaho. Ang mga disenyo ay hindi akin. Ang mga petsa ay hindi akin. At ang idea ay hindi rin akin. At least, ito ang iniisip ng lahat. Ngunit ako lamang ang nakakaalam na ang lahat ng ito ay talagang aking idea. Ako lang ang nakakaintindi sa nagngangalit na hinaing na nararanasan ko ngayon. Matapos ulitin ni Arian ang lahat ng presentation ni Rika. Ang lahat ay hindi makapaniwala at bumagsak sila sa katahimikan. Ilang pares ng mga mata ang tila bumutas sa buong katawan ni Arian at hindi nagtagal isang malakas na usapan ang sumabog sa meeting room. Miss Laude, ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Inaamin mo ba ang pagkatalo mo? O ang tahasan mong pangungopya sa disenyo ng grupo ng Sue? Isang project manager sa mga manonood ang nagsalita upang ipahayag ang kanyang pagkadismaya. Hinihintay pa namin ang design ng Colton Group, but instead, inulit mo lang ang presentation ng Sue Group. Ito ba ang sagot na ibinigay mo sa amin? Nang mga sandaling iyon, sinubukan ni Arian ang kanyang makakaya na manatiling kalmado habang sinusuri niya ang mga manonood sa harapan niya. Halos lahat ng mga mata ay puno ng paghamak at walang kasiyahan. Agad niyang itinuwid ang kanyang tayo at muling nagsalita. Actually, I also find this is strange. Bakit ang presentation namin ay eksaktong kapareho ng sa group? kaagad na nagdulot ito ng kaguluhan sa meeting room. Ang mga salita ni Aryan ay lihim na nagpahiwatig na siya talaga ang may-ari ng mga plano sa disenyo. Na nangangahulugang nakuha ng grupo ng Sue ang mga plano sa pamamagitan ng kahinahinalang paraan. Aryan, you are now crossing the line. Halatang nagdala ka ng sarili mong design plans. But you refuse to use it. Sa halip, pinili mong gamitin ang mga plano namin pero imbes na pasalamatan mo kami, sinasabi mo pa na ang design plan namin ay kapareho ng iyo. Inaakusahan mo ba ang grupo ng sunang pangungopya? Isang agrabyadong Natalie ang tumayo sa gitna ng mga bulungan. Kung ganon, bakit hindi mo buksan ang design plan na dala mo para ang lahat ay makapagsalita? Isang pahiwatig ng pang-aalipusta ang sumilay sa mga mata ni Natalie mula sa isang anggulo na hindi nakikita ng sino man. Sa pagkakataong iyon, ay bumaon ng malalim ang mga kuko ni Arian sa kanyang mga palad. Ang mga plano sa disenyo na aking dala ay nabago. Malinaw na may nag-setup ng meeting niya ito ng mas maaga. Gayunpaman, gusto niyang subukan ito dahil tumanggi siyang amitin ang pagkatalo. Ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nagawa para mabago pa ang lahat. Fine, wala kaming dapat ikatakot. I trust Miss Laude. Galit na boses ang lumabas sa bibig ni Venus habang sinusubukan siyang pigilan ni Arian. Mabilis na dinala ni Venus ang design plan sa square na table bago ito binuksan. Ha? Huh? Ano to? Gulat na gulat na boses ni Venus ang umalingaw-ngaw. Ngunit nang sinubukan niyang takpan ang plano, mabilis siyang pinatigil ng isang kamay sa tabi niya. Matapos mabuksan ang plano ng disenyo, walang nakakaalam kung sino ang nagsimulang tumawa mula sa karamihan. At ang kasunod noon ay magkahalong tawa at malalim na pangungutya. Miss Laude, ito ba ang design plan na napagdesisyon na ng grupo ng Colton na iharap sa grupong Monroe? Itinuro ng isang manager ang iba't ibang postura ng kaakit-akit na lalaki sa draft na papel na binuksan ni Venus. Mukhang hindi nagpadala ang grupo ng Colton ng designer dito para pag-usapan ang project. Sa halip, nagpadala sila ng fan girl. Pagtingin sa design plan, agad na namula ang mukha ni Arian at bahagyang nanginig dahil sa kahihiyan. Mr. Henry, biglang narinig ang malalim na boses ng isang lalaki sa meeting room. Simula nang ipaliwanag niya ang kanyang mga plano sa disenyo. Muling natahimik si Yael. Ngunit ngayon, dahan-dahan siyang tumayo. Ang kanyang figura ay kahanga-hanga at ang itim na suit ay nagawang pigilan ang nakakatakot na aura sa paligid niya. Sa halip, ang iba ay hindi nangahas na tingnan siya ng diretsyo sa mga mata, na natili siyang kalmado habang tinititigan ang lahat. Dahilan, para manatiling tahimik ang maging lahat, maging si Mr. Henry ay nahiyang magpakawala ng ubo at hindi na siya naglakas ng loob na magsalita muli. Nang maabot ni Yael ang design plan, niyang siya pala ang lalaking nasa drawing. Naglalaman ito ng iba't ibang postura. Merong nakatayo, nakaupo. Pati ang pagtaas niya ng kilay ay nagawa nitong i-drawing. Pagkatapos tingnan ang mga drawing, ay lumingon siya kay Arya na nakapikit. If Miss Laude is one of a kind genius who has the ability to remember everything at first sight, I'm really impressed sa kanyang kapangahasan na kopyahin ang design ng sugroup sa harap ng lahat. Kalmado ang boses ni Yael but at the same time, parang nagkaroon ito ng pressure na naging dahilan ng paghinga ng lahat. Inakusahan niya si Arya na may katapangan na mangopya sa harap ng lahat. Ngunit may kakaibang pakiramdam sa kanyang mga salita. Maging si Mr. Henry ay nagsimulang kumunot ang noo dahil halatang naiintindihan niya ang kahulugan sa likod ng mga sinabi ni Yael. Nang mapagtanto ng lahat kung paano naging pamilyar kay Arian ang mga disenyo na ipinresent ng grupo ng SU hanggang sa punto kung saan ang bawat piraso ng data ay naipaliwanag niya ng tama. Ang lahat ay nagduda. Wala ba siyang pinakiusapan na mag sa grupo ng SU? Paano siya nagkaroon ng ganoon kalalim na pangunawa sa istruktura sa disenyo ng SU? O talagang may kakayahan siyang matandaan ang lahat sa unang tingin? Gayunpaman, ang parehong mga plano ay lubhang mapanganib para gumana ang unang plano, kailangan niyang iguhit ang unang pick. Samantalang para gumana ang pangalawang idea, kailangan niyang ipaliwanag ang kanyang disenyo pagkatapos ng presentasyon ng grupong su. Subalit ilan lang ang naniniwala sa kanya. Ang grupong Colton ay isa ring malaking kumpanya. Kaya bakit nila ipapahiya ang kanilang mga sarili? Logically, bakit ang grupong su ay magkakaroon din ng malaking panganib? Mr. Monroe, nang makitang nagsisimula ng magduda ang lahat sa sitwasyon, tumayo si Natalie sa gitna ng katahimikan at nagsalita. Natatandaan ko na minsan mong sinabi na sino man ang mangopya sa gawa ng ibang tao ay paparusahan ng Monroe. Ngunit sa pagkakataong ito, nakikiusap ako sa inyo na patawarin mo si Arian. Baka may dahilan siya kung bakit niya iyon nagawa. Ang mga taong nagduda kay Natalie kanina, ngayon ay nakatingin sa kanya ng may paghanga. Sa kabilang banda, agad na nagdilim ang mga mata ni Arian. Ayun pa man, nang mapansin ni Yael na muli na namang magsasalita si Natalie, ay agad niya itong pinigilan. Hindi ko inaakusahan si Miss Laude sa pangungopya. Dumilim ang kanyang mga mata na para ang lahat na nasa harapan niya ay nawala ng lakas ng loob na magsalita. Naramdaman ni Natalie ang marahas na tibok ng kanyang puso at dumilim ang kanyang mukha. Ano ang sinasabi mo, Mr. Monroe? Hindi ko konsintihin ng Monroe ang anumang pagkakamali. Ngunit hindi rin kami basta-basta magbibintang sa iba. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, matutuklasan din ng Monroe ang katotohanan sa lalong madaling panahon. Kung sino man ang salarin, basta ang ebidensya ay matibay, dapat itong maparusahan. Makalipas ang ilang segundo, itinuon ni Yael ang matalim na tingin kay Rika at muling nagsalita. Maliban na lang kung ang taong iyon ay handang tumayo at umamin sa kanyang nagawa. Kung hindi, dapat niyang pagbayaran ang kanyang ginawa. Nanginig ang buong katawan ni Rika matapos marinig ang sinabi ni Yael. Halos mabutas ang kuko ni Natalie sa mga palad. I can confirm that the two of them are definitely in a secret relationship. Sinubukan muli ni Aryan na aliwin ang kanyang sarili ngunit nang matamaan niya ng tingin ang mga taong naroroon, nakaramdam pa rin siya ng sama ng loob. Arian, I'm sorry. Wala akong alam sa drawing. Maluhaluhang sabi ni Venus. Tinapik ni Arian ang balikat ni Venus at sinabing, It's not your fault. Meron lang talagang gustong manira sa atin. Sinong nagnakaw ng design plan mo? Sa puntong iyon, kahit si Venus ay alam niya na may nag-setup sa kanila wala akong ebidensya. Mula ng oras na umalis tayo sa kumpanya ng Colton hanggang sa matapos ang pulong, ang grupo ng Sue ay hindi nagkaroon ng anumang pagkakataon na hawakan ang plano ng disenyo ng Colton. Nangangahulugan na ito ay posibleng ipinagpalit noong tayo ay nasa kumpanya. Si Lara. Siguradong siya. Nagalit siya noon dahil natanggal siya sa project at na-demote siya sa pagiging assistant kaya gusto kanyang sirain. Sa hallway, ang mga empleyado ng Monroe Group ay palabas ng meeting room. Sunod-sunod ng grupo ang nagbubulungan tungkol sa nangyari habang patuloy na lumalabas. Nang maalala ni Arian ang pagtulong sa kanya ni Yael kanina, nakaramdam siya ng kasiyahan sa loob. Ngunit nang dumaan si Yael, nilampasan lang siya nito nang hindi man lang lumilingon sa kanya. paman Kinindatan siya ni Larry bago mabilis na sumunod sa mga yapak ni Yael. Saglit na nagulat si Arian nang lumapit sa kanya si Henry at bumulong. Ayaw ni Sir na pinag-uusapan siya kapag nakatalikod siya. Tinulungan kanya sa meeting kanina, ngunit hindi siya makalapit sa iyo in public. Pagkasabi noon, ay nagmamadaling umalis si Henry. Saglit na naantig ang puso ni Arian nang maalaala ang mga titig sa kanya ni Yael kanina sa meeting sa hindi malamang dahilan, agad nitong ipinaalala sa kanya ang parehong mata na nakita niya noong huling beses na sinabi nitong magtiwala sa kanya. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up wait.